ni Kuya, hindi pwedeng hindi ka titingin o hindi ka pwedeng hindi babagal pag may menor. Kasi siyempre, pag tingin mo, doon nagsimula lahat eh. Kumbaga, kung nasan man ako ngayon, kung ano man yung mga na-achieve ko sa career ko, sa buhay ko, doon sa nabuo sa loob ng bahay ni Kuya. Kaya, well, happy ako lagi tuwing nakakadaan ako sa harapan ng bahay ni Kuya kasi malaki yung naitulong sa akin ng bahay na. Napakalaki ng binago sa iyong buhay nung pagpasok mo sa Pinoy Big Brother House. And syempre, Sanjo, gusto ko rin malaman, ngayon na malapit na itong magbukas muli, oo, at isa ka sa mga talagang naging pinakamatagumpay sa lahat ng mga naging housemates. Wow. Mula, yes, kasi di ba aminin naman natin, mula nung lumabas ka, now you're celebrating your 15th year in show business, di ba? Ano ang maibibigay mong payo para sa lahat ng mga nakipagpuyatan sa Kumu para magpasa ng kanilang audition? Iba ngayon, online ang mga pa-audition ngayon sa gustong maging housemates. Online na, no? Ako ba yung pinaka? Siguro hindi man ako yung pinaka tamang tao dapat magbigay ng advice. I mean, isa ka sa mga, alam mo yun, yung nandito pa rin talaga, pinatunayan mo na hindi ka lang yung hunk na celebrity na pumasok sa PBB noong 2006, pero hello, gawad ko rin. Ano? Hindi, ang ano ko kasi parang, yun lang, ako kasi, nung pumasok ko doon, wala akong plano, wala akong strategy, o wala akong kahit anong gagawin na inisip ko na gagawin ko nung tulog. Ano man yung maging relationship ko sa mga housemates, sa bawat housemates, yun yung ginawa ko, nas naging natural lang, naging totoo, and hindi ko kinalimutan yung reason kung bakit ako nandun, di ba? Kung bakit ako nasa loob ng bahay para ipakilala ko kung sino ako and makuha ko yung prize. Parang ganun. Yung goal mo eh, di ba? Para kaya ka sumali doon. So, yun dapat yung mga mag-audition sa'yo. Yan, huwag niyong kakalimutan kung bakit kayo papasok. At magpakatotoo lang talaga. Magpakatotoo lang. Huwag kayong gagawa ng isang bagay na kasi siyempre iba na ngayon eh, alam niyo na yung sitwasyon kung bakit masali yung pumapasok yung tao. Unlike kami before, wala kami masyadong idea ka talaga kung ano. Pwede maging effect, di ba, after. So yun, be yourself. Yun lang talaga ang pinaka dapat mong gawin. At maging totoo ko lang sa lahat ng emosyon mo, sa lahat na ramdam mo. Parang ganun. And respetuin mo yung housemates at mga housemates. And siyempre, si Kuya, tratuhin niyo siyang talagang tatay nyo or siya yung talaga yung mag-guide sa inyo habang nasa loob ko yun. Perfect. Ganun. Ang ano, no, magpakatotoo. Kasi naman tayo yung pinaka-tagline, di ba? Magpakatutunay na ano, teleserye ng totoong buhay. Parang ganyan. Kita nyo kung paano ang Pinoy, di ba? Kung paano ang Pinoy pag may mga ganyan, madama pupunta ka sa sitwasyon na ganito, kung paano didiskarte ng Pinoy yung mga ganung problema sa buhay. Sa lahat ng mga nanonood sa atin sa ABS-CBN official Facebook page, ganun na rin sa ating Star Magic official Facebook page, I'm sure yung iba sa inyo eh isinapuso ang mga ibinigay na advice ni Mr. Sanjo Marudo. Sanjo, pag-usapan natin bago natin bigay ang mikropono at ang oras para sa ating mga kasamaan sa press. Yung nangyaring 45th IEMMYs mo noong 2017, it's an International Emmy Awards. Para sa performance mo nang maalaala mo kaya anino? Yes. Ano ang masasabi mo ang pinaka naging importansya nito para sa iyo bilang tao at bilang isang tao? Malaki, malaking effect sa akin 'yan kasi nung time na 'yon. Hindi ko siya na-expect na gusto ko siyang mangyari in the future. Pero nung time na 'yon, parang hindi pa 'yun panahon na na-expect ko na pwede akong ma-recognize kahit paano, di ba, sa mga trabaho ko. And yun, ang laking news doon sa akin na ang laking balita na wow, na-recognize ako internationally. And ibang experience yun. Isa yun sa mga highlights ng career ko. At ang pinaka-importanting naging yung nangyari doon sa moment na yun is yung ginamit ko yung sitwasyon para magsama-sama kami ng buong pamilya ulit dahil ang tagal na namin hindi nagsama-sama ng matagal. So yun yung sitwasyon na parang
pwede kami ulit magsama-sama sa isang lugar. Kasi yung kalahati ng pamilya ko nasa Amerika, yung kalahati nandito. Then yun, ginamit ko siya, sinama ko yung dalawang kapatid ko, tinabuo kaming anim na magkakapatid ulit. Habang sineselebrate ko yung milestone na yun, eh, kasama ko yung pamilya kong nagsiselebrate doon. Perfect. Napakasarap pakinggan. Hindi nawawala ang pagiging makakapamilya talaga. Sa tunay ng makakapamilya. And of course, ito, ilan lamang yan sa mga pinaka-memorable at hindi malilimutan na mga achievements at marami pa. From Josa hanggang sa Dream Dad at iba't iba pang mga ginawa mong proyekto dito sa atin sa ABS-CBN. Now, pag-uusapan na natin this afternoon, ang lahat ay very, very excited because hindi lang siya basta isang celebration na may pa-something, bagkos meron tayong yung looking back sa yung mga naging eksena sa show business at ginawa ito sa documentary. Ang title, Hanep 15 na pala. 15 years si Sanjo Marudo dito sa show business. Para simulan na tuloy-tuloy, tawagin natin from Star Magic, of course, Ate Tess Gooby. Hello, everyone! Hi, Ate Tess! Happy anniversary to you. Finally, ay natuloy na ang ating joke ng ating celebration ng iyong 15th year in showbiz. At umpisahan na natin. Tatawagin na natin ang mga kaibigan na magtatanong kay Sanjo. First, we have our dear friend Albert Abilido of Chickeness Av. Hi, Albert! Hey! Mabuhay! Good afternoon! Parang turno tayo, Albert. Ba't di ka nagsabi? Hey. Maliit. Charos. I miss you, Mom. Hi, Albert. And Ate Tess. Congrats, Z. Thank you, Albert. Yung first question ko sa'yo, Z, is reflecting on your parang goal talaga kung bakit ka pumasok sa showbiz. Looking back, feeling mo, where are you right now on that part? Nasaan ka ngayon, nasaan ka ngayon when it comes to achieving your goal kung bakit ka pumasok sa showbiz? Bakit ako pumasok sa showbiz? Parang destiny yung nangyari. Kasi ang dream ko talaga is maging professional basketball player. Pero dito ako nauwi sa pag-arte, sa showbiz. Pero yung pag-basketball ko naman, yun din yung naging reason kung paano ako nag-discover para makapasok sa industry na ito. Masasabi ko siguro, halos lagpas na rin siguro kung ano man yung iniisip ko lang na mararating ko or magagawa ko dito sa industriya bilang artista. Sobra-sobra na yung na-achieve ko para sa akin. Kasi pumasok ako sa industriya na wala akong knowledge about acting or singing or kahit ano. Pero hinarap ko yung mga opportunities, yung mga challenges na binigay sa akin. And para matuto rin, di ba? So, siguro nasa pinaka-ano ko ngayon, parang tingin ko pinaka, sa position man, nasa pinaka-comfortable, parang looking forward pa ako sa mga pwedeng mangyaring na magaganda sa akin sa career ko. And excited also sa mga projects na ginagawa ko ngayon. Oh, that's good to hear, Z. And then yung last question ko naman is, what do you consider the things you've learned the hard way in showbiz? Siguro yung mga... Siyempre, sa umpisa yung hindi ka pa sanay na may mga i-criticize ka, siyempre, sa trabaho mo or sa'yo bilang tao. And matututunan mo naman yun. Parang pag tumagal na, matututunan mo na kung paano mo i-handle. So, pinakamahirap siguro yung ma-maintain mo kung nasan ka. And until parang ramdam mo na parang ito na yung gagawin mo forever. Sana ma-maintain mo yung pakiramdam na yun sa'yo, sa sarili mo na huwag kang umabot doon na tapos na ba? Patapos na ba? Sana ganun lang. Yun lang yung ayokong mangyari na dumating ako sa puntong ganun. Na parang isipin ko na tapos na ba ako dito. And, well,
sa kabutihang palad naman, eh, happy naman ako nasa ako ngayon. At hindi ko pa nakaramdaman yan. Okay. Thank you so much, Zee. Nakakatuwa kasi parang nalala ko yung sa PBB, yung mukha mo parang halos hindi masyado nagbago, in all fairness to you. Thank you, Albert. Thank you, Albert. Nakakatuwa. Alam mo, si Albert binanggit niya na naaalala niya yung BBB dito sa atin sa Star Magic Official Facebook page. Sabi ng mga nakatutok dito, Idol Z, dito lang po kami lagi sumusuporta sa'yo at tropang Sanjo Marudo, Sanjo Marudo Official. Happy 15th anniversary from Lerma Gonzalez. Ayan. At thank sabi you. Pa dito, Sanjo, happy memories talaga habang binabanggit lahat ng mga naging past projects ni Z. Hashtag hanep si Sanjo. Hanep. Salamat, salamat. Natandyan pa rin kayo hanggang ngayon. Totoo yan. Pagkatapos ni Albert, na talagang nagulat ako sa unang tanong, kung asan ka ngayon, parang gusto mo siyang puntahan, Albert. Buti na lang nalinaw kung asan ka sa estado ng iyong karera. Ganun. Love you, chickeness. Congrats sa mga ganap mo. Susunod, diretso naman tayo syempre sa never nawala sa lahat ng mga showbiz ganap natin sa ABS-CBN. Please welcome Kuya Alan Sangkon of Stars Puto. Good afternoon, Kuya. Hi, good afternoon, Yayo. Good afternoon, Ms. Tess. Hello. Hey, no. Alan. Hello. History. Grabe, 15 years. Ikaw, ilang years ka na ba? Mas matagal ako sa'yo. Pero syempre, no, hindi biro yung 15 years dun sa showbiz. Hindi ka naman yung parang nawala ng matagal, tapos babalik, diba? Kumbaga talagang yung 15 years na yun, tuloy-tuloy eh, diba? Lagi ka may proyekto, mapa-comedy, mapa-drama, diba? Mapa-teleserye, movies. Pero ano yung sekreto lang nung isang Sanjo Marudo? Bakit nakarating ng 15 years yung career? Na kung saan eh parang ano, parang walang masyadong hindrances na ano, na nag-block para maging tuloy-tuloy do yung career mo. Sekreto? Wala naman ako sekreto. Siguro dapat talaga nag-enjoy ka sa ginagawa mo. Dapat laging i-make sure mo na parang, di ba, dapat you're having fun habang ginagawa mo lahat ng projects, lahat ng trabaho mo. Tignan mo, hindi ko na malayan, 15 years na pala ako sa industriya na ngayon ko lang na-realize na ganun matagal na. Siguro dahil nag-enjoy ako at mahal na mahal ko yung ginagawa ko ngayon. Minahal ko na siya actually dahil pumasok naman talaga ako sa industriya na wala akong kaalam-alam sa pag-arte at sa pag-artista. So, yun, makisama ka na mabuti sa mga katrabaho mo. Hindi lang sa mga artista, kundi sa likod ng camera, sa mga sa staff, sa production. Yun yung importante. Magkaroon ko ng relationship sa lahat ng tao nga kasama mo. Kasi hindi mo alam kung ano mangyayari after, di ba? Yun. Para kasi, yun eh. Yung importante na meron kang connection sa mga tao, hindi lang sa audience. Di ba? Yeah. Agree naman ako dyan. Kumbaga, yun yung isang sekreto ng isang artista eh, kung bakit nagtataga. Because you're a nice person, di ba? Hindi lang nega, di ba? So yun. Kasi, kung ayaw ko nila kasama, hindi ka kayo ng problema. Yung tanong ko naman, syempre, sa 15 years na yon, may mga pinagdaanan ka din eh, di ba? Hindi rin mawawala sa pagiging successful mo yung mga intriga, di ba? On your 15 years sa showbiz, ano yung pinakamatinding intrigang na-encounter mo during that time na hindi mo malilimutan na kung saan? Siyempre, nalagpasan mo na yung pagkakataon na yun. Pero parang kung babalikan mo, kumbaga parang may social media na ba that time na kung saan, di ba, maraming makakapag-comment. Ano yung pinakamatinding intrigues that you encounter mo? Matindi, parang nakalimutan ko na lahat. Meron pa ba naalala? Alam mo nga sa akin. Kung makakapagrig maalala niyan, baka... Hindi siguro dahil... Kaya tanggap ko kasi yung mga, kumbaga, kung may mga issue man sa akin, lalo na sa trabaho ko, kung paano ako magtrabaho. Wala akong problema doon kahit na i-criticize ako or i-bash ako. Wala akong problema doon kasi ang ginagamit ko yun para matuto, di ba, mag-improve. Pero
personal issues, parang hanggat maaari kasi hindi naman ako gumagawa ng isang bagay na pagsisisihan ko. At balang araw tapos biglang magiging issues siya. Umaapektuhan man ako bilang tao o bilang artista or yung mga mahal ko sa buhay. Hanggat maaari, bago ako gumawa ng isang bagay, nag-iisipan ko mabuti yung consequences, yung pwedeng mangyari pagkatapos. Kasi wala, importante sa akin yung trabaho ko. Ayokong dahil lang sa pagka, di ba, wala kang disiplina, mawawala lahat to. Sayang. Actually, nag-iisip lang nga rin ako. Meron nga pa. Parang wala rin ako maisip, no? In your years, wala kang parang matinding mga intrigues na na-encounter. Siguro love life lang yun. Pero hindi naman issue. Parang kumaga, ano lang. Oo, hindi naman siya parang ano eh. Hindi okay, naman siya issue. O sige, ano na lang, make you positive na lang. Dahil negative yung nauna. Lagi kong tinatanong to pagka umaabot ng 15 years, 10 years, yung mga artista. Siyempre, meron ding highlights eh. Meron ding milestone of your career. Kumbaga, ano yung 5? Kung magbibigay ka lang ng 5 milestone at highlights ng career mo. Kumbaga, isa-summarize mo yung 15 years mo in showbiz. Ano yung 5 bagay na yun na hindi mo malilimutan kasi naging parte ng success mo yun sa showbiz? Mm-hmm. 5. Daming highlights. Siyempre, hindi makakalimutan dyan yung naging rason kung bakit ako nakapasok sa industriya. Yes, yung pagpasok ko sa PBB, isa yun talaga sa pinaka-highlights ng career ko. And ano pa ba yun? Yung pumunta ako ng New York for IMEs dahil na-nominate ako for Best Actor. Napakalaking bagay sa akin doon kasi at that time, kahit pa paano, hindi pa rin ako ganun kabilib sa sarili ko pagdating sa pag-arte. So, isa yun sa nag-push sa akin na, uy, tama, may tama akong ginagawa. Ano pa ba? Highlights ng career, siyempre, nung nakapagpatayo na ako ng bahay ko, mayroon ako sariling tirahan na yung talaga minake sure ko na pagdating ng panahon, kailangan meron na kami masasabing uwian namin. Ano ba? Siguro yung every time pumupunta kami ng mga ibang probinsya o mga ibang bansa, tapos mamimit namin yung mga Pinoy na manonood ng concerts kasi yun lang yung way para makapagpasalamat kami sa kanila sa pagsuporta nila sa amin lagi. Diba? Sa pagbili na ng tickets, sa pagnood nila ng mga teleserye namin. Ang sarap lang sa pakiramdam na every time kumakanta ka or hindi meet and greet, yun, yung ngiti na naibibigay mo sa kanila na kaligayahan. Isa yun sa mga namimiss kong gawin, lalo na ngayon na 2 taon na tayong hindi na nagagawa yung mga ganong klase. Yun. And ito pang mga, siyempre, may mga highlights pa siguro sa career ko ngayon na ginagawa ko pa, na isa mga sasabi ko, na may mga natatanggap pa akong mga magagandang offers sa magandang projects na pagbubutihan ko pa. Congratulations. Actually, marami pa akong gusto tanong, pero alam po, marami pa akong mga press na magtatanong at bigyan natin sila ng chance tanungin ka naman yung mga bagay. For me, congratulations kasi ikaw yung isa talagang tao na namimit namin na nice, kumbaga hindi nakakalimot sa mga press, kumbaga nandyan lagi. And patuloy mo, sana more 15 years, 20 years, or 50 years. Oo, hanggang kaya. Hanggang kaya. Congratulations sa Anjo and good luck. Thank you. Salamat. Thank you, Ms. Tess. Maraming salamat, Kuya Alan of Stars of Futog. Thank you so much.